Arbukon. Mama, ni. Hai. Mama, ni. Lagi man ako babang san biskuit mo. Babang. Oh. Lagi man biskuit. Oh. Sa akin to. Lagi man ako biskuit, babang. Hoy. Grabe naman yan din sa mga natin. Pero manada, kalagan mo mabayaran na lang nila. Wayan na ito ng pay. Grabe man din dito. Six. Dati wala naman lang. Grabe man din ako katanda. Ilaw na lang ako straight. Kaya nga niya. Ayaw mo na ba ito? Parang sige na. Ha? Taris mo pa. Yun, ada na sana. Ano ba nga niya? Nagreklamo na. Halos ang pero na. Joke lang. Thank you for watching. Grabe ka na ko, ha? Kaya nga niya. Dako-dako. Ha? Sugat? Sugat? Ang nasugat ka. Why? Ah, may surat. May surat. Ang suratan mo man. Oh. Lugog? Di ka na, baby! Ano? Grabe ng pagkaubos ng tatay, ha? Wala na magka... Stress yun. Kuya. Stress yun. Ang isip niya, kaya niya, pero ang lakas niya. Tapos nag-ayo baga siya pagkaon, pero di, wala siya lasa. Wala niya, pero gusto niya magkaon, pero wala siya lasa. Thank you sa likes. Gani kaya may kwarto na available. Oo nga ni. Nakauliyon nga ni Nay. Para pa doktor doon pa adamano ang doktor maabo. Nandiri man yung tulos makauli kay Sabado sa aga, Domingo sa troaga. Kain ano pa si Papa isang paghamo. Pero di naman. Pag inaano lang siya, Inuubo maubo. lang sila. Thank you, 24 people. Kiss mo ah. Oo! Ang dibuwa mo pala ni paramad mo. Mura. Mura. Hi, 29. Thank you so much. Ayo! Ito, dali To na those who 29, why only one likes? Oh my God, you don't like me? If you don't like me, do you think I like you to? Charot joke. It's a joke. Oh my God. Thank you so likes, my God. Thank you, Carlos, for hope you like something like that. Wala pa si Dada. Wala pa. Thank you for the 30 people. Where are you going? Why you Alice?
Thank you, 30 million. Sir Jeff, where's Mike Hunt? Mike is sleeping. He rest. My love. My love, Mike, he resting. He's sleeping, something like that. Why? Why you looking at Mike, Sir Jeff? Ipapapaw? Hi, I'm Naler. Where are you from? I'm from the land of Asia, Philippines. Kiss mo, welcome. Wow. Bye-bye. Thank you to those who hit the likes. Thank you so much. Can you song Never Say Good? Never. Never say never. Never say never. Something like that. I don't know what the song, but maybe that's all. Raining here. Raining, my God. Oh my God. Never say never. Oh my God, raining. Raining. Sorry. Leila. Oh. Eddie Sanchez. Sorry. Mukesh. Hi, Mukesh.
daw. Para. Ano ba? Matuloy. Matuloy. Hi, Rod. Sige lang. Hi, Sir Rod. Raining. Raining here in Bicol. I'm Philippines. Ikaw man? Ikaw gusto mo? Gusto mo? Kasi mga tayo hindi. Oo. Daw. Diri ka mag-iwaga. Wala tayo di siniwag. Diri ka mag-iwaga. Diri ka mag-iwag. Diri ka mag-iwag. Wait, wait. Mike, it's been Cheryl. What the fuck? Yes, what the fuck? Wala man, hindi man, wala man. Ang bagan. Cheryl. Why are you still awake, Sir Jay? I'm getting ready for bed. Ah, okay. Hi, Ray Basin. Be good. God bless you and your family and friends. Thank you, Sir Jeff. I'm good. I'm good sometimes. Sometimes I'm good. Sometimes I'm bad. Sometimes I'm scared. I'm not good all the time. Not good. I hear you. Come on, let's drink coffee. Coffee time. Sometimes I'm scared of you.
Thank you. 6 people in the house. Hi. Meron din yung tura mo. Nagputong ka pa. Thank you so likes. Oh my god, I'm tired, my goodness. I feel tired even without doing anything. Without doing. Ano? Luduan, idara. Ha? Luduan. Tapos, kaulio na. Aray. Okay Kaya na hindi siya. may swero nga ni. Okay Kaya, na siya. hindi okay mo siya. Kaso, di pag umaluya ba, gamahusong mo siya. Hindi ka ano sa ito dapat. Ang pampagana magkaon. Maluya sa tubig. Pwede mo pag ng tubig. Ang sakit. Ah. Sometimes I want, sometimes not. Kaso, sarap lang eh.
Cheryl, they teach you what is ST comment, shut the fuck. I didn't. Oh, now I know. Shut the fuck up. Oh, yes. That. Okay, now I know. Shut the fuck. What it means? What it means? Shut the fuck up. Sir Jeff, what it means? Ah, okay. Shut the fuck up. Shut up. Okay, now I know. Shut your mouth. Ah, okay. Shut the fuck up. Fuck up. Okay, shut your mouth. Okay, now I know. To my hater, shut the fuck up. Something like that. Ah! Sorry, my English is poor. Sure, yes indeed. Yeah. Dali. Wow. Bakit? Ha? Oh my God. So, aray ko, aday. Yes. Nana? Ano to? Need to know. Oh my, what oh my? Prakulugan pa si gagabisan ng nipon. Sira. Tutudad. Okay na eh. Agad. Chocolate na. Krura ng buho. Harap buhuan nito niya. Creepy nga nila. Bari sa sunod lang ha. Minsan pa. Good morning. So you can tell Fred na new ones you learn. Okay. What is mean? Shut the fuck up. Something. Okay, I will say it the word. Okay. Shut the fuck up. Oh my God. Word for the day. Yeah. What else? Nano? Nano? Ika, Yes? pagkara ako sa pangilot ni Papay, tapos ano baga, gusto na, Panghilot? Tapos? tapos ano yung pakuluan mo na daan na sakit. Oo. Oo, ito Pag daw. hindi lang nila, ipalis na lang natin sa may ano lang baga, kung mismo lang, pataghan. Nasa cook mismo lang idala mabutang. Opo, Ah, sige. Tapos ang salamin ha. opo ang salamin. Salamin. Ano pa ba ya? Uduan. Diaper.
Pag-diaper. Diaper. Ano pa ba yan? May hinatag na doon na ano, natabo na may alcohol. Tita Bella. Ah, sige. Yada na, di mayan. Papa Doll. Ano ba? Ay, Tita Bella. Hain daw si Tito Benla. Ano? Tumupin ka. Oo, si Tito Benla. Oh. Tita Bella. Sheryl, another one. What is that? Sir Fred. Ay, Sir Jeff. Ay, tapos ang charger data. Ayaw ngayon ang charger. Makalimutan ko pa. Natagpuan ko na pati. Daddy. Sino matulog dito si Sir? Ha? Sino matulog? Sira. Opo. Nakadara mo dito sa turuan ni tatay. Maisuruda. Nanon suda ni Father. Ano siya ba? Tapos ano? Ha? Nag-uuran na. Nagpauran ka man. Ha? May balon dito na ano lang, ang ganun parang lugaw. Lugaw. Kaya sa akin niya magtulog sa luto eh. Lugawan. Andiri man ang gadlugabunon ha. Ang pero ang bukda dan marugit na. Marugit na magtulog. Naggaling na ang doktor eh. Nanon sabi? Nanon sabi sa doktor? Bawal naman nagpapatay sa prutas. Prutas. Nanon na prutas? Bawal magprutas. Taway. Potassium. Bawal si Papay magprutas. Nanon lang kami. Bawal siya sa prutas kaysa potassium. Nanon hababa ang potassium ni Papay? Taas. Ay, hataas ang potassium. Ba't na ako nga turuan sa ano? Pharmacy. Ha? Yan ang mga kinuha sa may pharmacy. Mayo naman kinuha. Oo, okay. Pagluwas, bibiriyo na lang yun. Parang mabalik. Basta na lang yan. Yan. Tama na rin sa babay, ano? Mamalangan na yung munira yung potassium. Potassium. Dahil kung tininipan sa loob ay daw. Sheryl, love you. Thank you, Sir Jeff. Uric acid. Diri naman. Okay man ang uric. Normal man ang uric acid niya. Okay. Potassium. Sa potassium ha. Hatagas ang potassium niya. Badi mo yan to na impainom ko sa kanya na juice ha. Badi. Ito baga may papainom baga ako sa kanya na juice. Baby, ang pagdiban mo. Kasi natidang. Cranberry. Bumaway ko na si Pato ng turo. Okay, di ba siya nakaturog? Kaya maribukon. Tapos magkano lang mo si Papay. Maggatas. Kung abo ay sabi pa nun sa doktor, maggatas ka kaya abo man ni Papay, maluyaw na siya. Sabi man niya na naman gusto mo kape. Maula kay kape. Sabi man sa doktor. Maggatas ka na lang tapos
may kape. Pero ang kape ko hindi lang ang bagal maghamot lang ang kape. Oh, an aroma sang kape lang. Ano lang. Pero bawal ay maglamang atas sa gatas. Ano ang ito? Gatas yung picture. Gatas yun, di ba? Picture. Ensure. Nagatas mo ang sabi dito ng doktor eh. Gatas na ensure na gatas. Mahal yun ah. Panggurang na talaga yun. Sabi, maski sure, maski minsanan lang. Ano yan? Mama na ang sabi sa doktor. Ano, saan daw si Papay makauli? Mama lang ang problema ni Papa eh, potassium man lang. Sa aga na, Sabado sa aga, wala man office, ang PhilHealth. Oo nga, Arman, balik yung ano na? May ko talaga. Kaya na pa yung katutok ko, gusto ko magluwan. Nanibago siya sang kwarto. Namaro ito na ang kanina. Anin tundukan. E bukod baga sa kinuha siya dugo. Yung kapitan siya sa suwero. Oo. Tapos yung skin test. Oo, skin test kung may allergy. Wala dito yung pinakamalaki. Malanit ka to na skin test. Malanit ka to na skin test. Oo nga. Nagpakanya akong tawa sa Nagkipi na pabangya ko na pag mabalik kita. Okay. Kung wala kwarto, babalik. Yan, may kwarto. Gusto wala doktor. Basta may kwarto. Hi Jess! Thank you! Guapa Sheryl. Thank you Jess. Wala na. Bilin ko dito ang wifi. Ang sinakalimay. Packet. Ay, sulod man yung nabaho. Thank you 10 people. Thank you Jess. Thank you so much. I'm fine, Jess. I'm fine po. Dami na. Sign of aging. If you really love me, gonna get me to love me. I know that feels, yeah, with the sign of aging. Sometimes like that.
Normal na talaga nilog ko na conversation. Oh, shit. Sorry. Sakit. Pain, something like that. What time is it now? 5:11. Oh my God. My father is in the hospital, Jess. That's why I'm just home. But I need to going back there. Just I need to bring the something his his sunglass, and then the diapers, water, something like that. I need to bring there. Thank you. Yes, I pray. I need to pray. Pray for my father is feel better. Thank you, Jess. That's why my nephew calling me about what tell the doctor there is because when I live there at the hospital, the doctor not yet come, but is coming. My father test the blood test, the uric acid, and then it gives like the oxygen, and then the like this is Sheryl for the blood con. I don't know. Swero, and then the laboratory ECG for the heart, for his heart, something like that. Thank you, Jess. Thank you so much.
Layla, mapupo lang ako ha. Cheryl, what's wrong? Nothing's wrong. Sir Jeff, my brother is in the hospital. That's why. I'm just home because I just get the diaper, his diaper or something like that. Is Arnola. This is the big Arnola for him. Water, and bring water there. Good. Jeff from Jess. Like, Cheryl, he and your family in my prayers. Thank you, Sir Jeff. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much for the prayer. It helps me. It helps my father. Wow, galing. Ano? Ang galing ni Babang. Wow. Ano si Lolo Doy? Nagkadto sa kuan, sa pasakay. Si Tudang. Hello, I'm fine. Tyson Pero, I'm fine. I'm very fine. Thank you for joining.
Bonjour, Tyson from Jess. Thank you, Jess. Thank you so much. Whoop, chitty, whoop, chitty, whoop. Every time
than the strangest place. Yes, this is you never knew it could be. Somebody than every morning. Somebody than the friends. You find it in the smallest place. Simple lies and yes, I'm in love with someone and I'm getting married soon. I'm engaged. Look, happy. Kumakabat ka ba itong dibdib? Ang sinasabi, pwede ka bang ikatulog?
Sa ni Papa. Ay, mapakatapalo dito. Kaya ako tayo, hindi. Ha? Tuduan, diet eh. Nadiri tayo sa pasasiwa. Bawal na. Sino ka po niyo? Bala. Kasi ila. Ipapag lang sa preso. Okay naman. Okay naman. Oh, Nay. Bye-bye. Okay naman. Ha? Ingat. Gamos. Sige, Nagbukog pa ng mga tao din. Mga bata. Mga maribukog pa na din. Nakaturog sa tamo sa mga bata. Kung nasa cellphone, nag-history, nag-rebook na ang cellphone, nag-rebook pa niba. Jesus. Barangkagan. Ano naman? Ano naman? Hindi ako. Ano pa pa ko ba? Dapat sa tuwan, nakaistar sa tahimik mo na lugar. Kaya marbukong din. Ito didimaan. Dapat stress siya to ang papa. Sagat sa mga problema. Nababato pa niya. Sasabihan pa siya sa mga problema. Dapat punta para makarelax punta. Kaya sabi sa mga stress. Kaya nisip niya, pag una niya kaya niya, ang lawas niya, di una niya kaya. Ano oras yung dinner ka? Ha? Ano oras yung dinner? Ha? Ano oras yung dinner ka? Pakakaon, alaw na dayan to. Wala ko na? Alaw na. Alaw na. Ano yung tawag nito? Bimbol ng sa bimla. Thank you. Greetings from Macedonia. Hi from Macedonia. Thank you for watching. Excuse me. Macedonia, sorry, Macedonia. Thank you for likes.
Chinese.
Pwede to si Manong Sen. Pwede to si Good Life. Wala man kami supply. Ayun. Tama. Dali na ka. Yung sa balayan natin mo dito kung may kalay dito. Tawa. Dali wala. Ayun, napagpaputo. Wala na sa balayan. Wait lang.
Thank you so much. I'm preparing going to the hospital with my father. My father, the hospital. Pray for my father.
Bili tayong ticket. Ako na. Thank you to those who are lurking. Hello. Lurking. Okay. Water.
Nagbugas. Oh, wala ka may stickers. Ito, wala. Ha? Ano nakadali talaga si Pig? Hindi, salita na yung kanan mo. Thank you sa likes. Ang dalawa mo kita na lang po. Hindi na nagluto ako. Nagluto ako papa. Pero po yun. Hada, nagluto ako. Dito na lang sila magdakali sa ruta. Paano, malabas ka mo? Ako, diri mo ako yupod. Di mo ako yupod. Di mo ako yupod. Thank you for watching, ha? Machinilas na ako. Machinilas na ako. Oh my God. Guess mo si Huwa. Malabas kita? May ano, nagluluto pa si Huwa. Nagluluto pa baga ako. Kaya dato lang, pagito si Papa eh.
Hello, Sandra. Thank you sa likes. Thank you for the likes. Nag-uwi sa paha. Dito sa umbaga matubiyo. Nag-uwi sa ako. Oh girl, just wanna hold back.
kami. Bye-bye. Ube. Dito lang ha. Bebe. Bebe. Ma, puto naman ako. At pamulayo na ako. Hi, Anita. Hi. Thank you for joining. Magpapa ka ha. Anita, thank you. Papa ka. Thank you, sis. Hello, girl. Oh. Yan ako pa sa likodan ko. Kunahin pa naman. Yada ka kami sa likodan ko. Nag-iingkod na, mabuhat pa. Uy, nasi
ang pakilahan sin balas ano. Doon naman sa luwas, sige na nagulong-ulong ha. Bye-bye. I need to go to the hospital now to my father. See you next. Thank you so much. Bye-bye. I'm going now. Thank you, Anita. Thank you, sis.